guys! Hi guys, what's up? It's your girl, Keeya. Welcome back sa channel ko, and for today's video, nandito ako ngayon sa Seoul Family Mart. Hinihintay ko si Jen kasi mamaya papunta kami ng Samal. Kasama ko yung dating Team DR. So, hindi ko alam anong ginagawa ni Jen dito. So, ito yung dala ko guys. May bola. Para yung tatamaan bola mamaya. Yo! Ready ka na? So, punta kami ng sa wharf, di ba? Oo. Oh, yan. So, si Jenna yung kasama ko ngayon kasi hindi ko alam paano mag-commute papunta doon. And Ako ang tour guide. siya yung tour guide ko today. Unfortunately, hindi ako makapag-register sa Globe. Bakit Globe? Ha? Ang ganda ng pakbag mo. Pakbag na. Pakbag na tent ang laman. Baka pakpak. Tatawid pa tayo. Oo, wow, Tagalog lang. Ano ba kayo Tagalog? Hindi English. Grabe. Oh, sige, English. English daw. Sige daw. Sureness. Dito na kami ngayon sa wharf. Yan. Hintayin namin yung iba. Akala ko, maghihintay pa kami doon kanina. Pero sabi ni Jen, Sasakay na kami kasi para makapagpahinga. Samal, here we go! Hi guys! Dito yung mga baby ni Ate Giselle. Ayan, nagpiknik muna kami dito kasi hinihintay pa namin yung mga kasama namin. Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Like and subscribe to my YouTube channel.